So, yung good morning. Bali, nag-deliver tayo dito sa Ayala, Alabang. May tipa tayo kay ma'am. Benamano. Shout out sa'yo ma'am. Thank you. Bali guys, may bagong yung Ayala, Alabang. Bali, kapag papasok tayo dito, may bago silang tawag dito. Kasi, hindi ko na alam kung bago to. Hindi, bago to kasi nag-deliver ako dito, last week. So, ibig sabihin, bago siya. Bali, kapag papasok kayo dito guys, sa gate pa lang, mag-fill up na tayo ng QR code. Kasi dati ibibigay kami ng ID dati. Ibibigay kami ID sa kanila. Tapos ngayon nga, ngayong umaga, anong araw ba ngayon? Lunes, ID, anong araw ba ngayon? Basta, Miyerkules ata ngayon. Tawag dito. Bale, gilid niya muna ako para makapagsalita tayo. Bale, guys, bago kayo pumasok dito sa loob ng Ayala, Alabang, pakita ko sa inyo. Ito. Hindi kita eh. Bale, ito guys, Bali, pakita ko sa inyo. Kita ba? Ito, QR code. Bali, may bago sila. QR code. Bago kayo pumasok ng gate. Siyempre ako kasi hindi ko pa alam eh. Ngayon lang. Bali, sabi ni doon, bago pumasok ng gate, mag-fill up na ng QR code para paglabas. Para dire-diretso bawat pasok. Ako nga, natagalan ako sa gate kasi nag-fill up ako nito eh. So, sa lahat ng mga baguhan na papasok dito sa Ayala, Alabang, huwag kayong maninibago kayo kasi may bago nga eh. Dapat doon pa lang sa gate pa lang tawag dito, magpipill up na tayo ng QR code para hindi na maging hassle ba pagdating sa guard house, kasi i-scan nila yung QR code eh, yung ito, i-scan nila to, kita ba? Ito, i-scan nila tong QR code, tapos screenshot natin to para paglabas ipakita ulit doon sa gate. Kasi kung saan tayo pumasok, doon din tayo lalabas. So, kapag hindi ko na-screenshot yung QR code nyo, tapos syempre nawala, paano kayo lalabas? Kaya wag kalimutan na screenshot guys. Sa una lang naman ma-hassle, pero madali lang naman. Kasi nung nag-apply nga tayo ng tawag dito, Move It, tsaka MC Taxi. Nung nag-apply tayo ng MC Taxi, uso naman na yung QR. Kaya, saglit lang naman to. Ingatan nyo lang na hindi mawala yung QR code.
Aray ka. Oh, scan. Ay, paano po ba? Thank you. Wala ka mga mukha. Hindi ka Bakit yan? Hindi, nag-selfie ako. Ewan ko lang. Hindi siguro nag-generate. Ay, tapos mo ito kapag in-scan ko eh. Sabi ng mga sige, okay na. Bakit gano'n? Nag-selfie ako eh. Thank you, sir. Hindi nag-ano yung mukha ko dun ah. Hindi nag dito. So yun, once na tawag dito. Ayun. Bakit nag-selfie naman ako eh, bakit kaya hindi nakita? Siguro hindi tinalabad yung mukha ko ng camera. Yun guys, pagkalabas nyo, i-scan nila yung QR, tapos yun, makikita yung mukha nyo, tapos yung plate number, tapos kung saan kayo galing. Yun lang. So, sa mga bago, mag-fill up na kayo, labas pa lang.